Ohayo gozaimasu. Ako nga po pala si PG Boy Erika Plaza. Sa Pinas, sa Iligan sa amin, sa Mindanao, Iligan City. Ang trabaho ko dito sa Japan, construction worker. Ohayo, ako po pala si Dave Pumihik from Ifugao. Igorot po ako. Then 29 years old na po ako ngayon kasi pagpunta ko dito last 2019, 27 na ako noon. Kaya yun, patapos na yung kontrata ko ngayong June, 30 na ako. So, ang trabaho ko namin dito under construction. So bali mga tol, dito ako ngayon sa bahay ng dalawa nating kaibigan ng mga trainee. At titignan natin ngayon kung paano sila mag-junbi, kung paano sila mag-prepare papasok sa trabaho. So ayun, pasok tayo dito ngayon mga tol. Yung bahay nila, dalawa lang sila nakatira dito kaya medyo maganda yung lugar nila. Medyo maluwang yung bahay nila. Pagpasok ko ng kanilang bahay, inaabutan ko nagtitimpla ng kape si Dave. Maya maya bumangon na rin si PG para maganda. Pagkatapos nagtimpla na rin siya ng kanyang kape, nang sa ganon ay mainitan din ang kanyang sikmura. Maya maya pa hinanda na rin niya ang kanyang baon para sa pagpasok. Sa gabi pa lang, prepare ko na. Sa gabi pa lang piniprepare nyo na para pagka Sa umaga. gayak na lang Hindi na ako maghahabol sa oras. Tapos ito. Sabay na lang, ligo Pero nag-almusal pa kayo dito? Oo, nag-almusal pa ako. Kailangan naluluto na sa gabi almusal ko, tinapay lang. Tinapay. Ito. Kape at tinapay lang ang kinakain ni PG sa umaga. Ito lang almusal ko. Hanggang tanghali na to. Abot na yan yung lakas mo. Hanggang mamaya. Ako hindi ko kanin. Nanghihina ako. Ito lang kinakain ko, tapos hanggang alas 12 na to itong kinakain ko. Samantala, habang nag-aalmusal ni PG, ito namang si Dave ay naghahanda ng maligo para malinis ang kanyang katawan. Pagkatapos niya maligo, sabay na lang sila nag-toothbrush. Si Dave ay nag-toothbrush sa lababo at si PG naman ay nag-toothbrush na lang sa kanilang banyo. Kung sa ganon na hindi na sila maabala sa isa't isa para sabay na rin sila matapos. At pagkatapos nila magsipilyo at maligo, dumiretso na si Dave sa kanyang kwarto para magbihis. Pagkatapos niya magbihis ay inihanda na rin niya kanyang babaunin para sa pagpasok sa trabaho ay may makain siya. Ayos. Habang abala si Dave sa paghahanda sa kanyang babaunin, sa kabilang banda, abala rin naman si PG sa paggayak. Maya maya nakipagkwentuhan muna ako kay Dave. So anong mapapayo mo brother Dave sa mga gusto magtrabaho rito sa Japan? Na gusto mag-apply? Kung mag-apply kayo sa Pinas, hanapin nyo muna yung agency, magandang agency dyan sa Pilipinas. Pag nakapunta na kayo dito sa Japan, sa Pilipinas pa lang kayo, mag-aral na kayo ng mabuti. Huwag nyong pabayaan na hindi kayo makapag-aral kasi pagpunta nyo dito sa Japan, ang mga kalaban nyo dito, yung mga kababayan nyo ding Pilipino. Ganito dito sa Japan guys, maagang magpalit para tatimingan na lang yung oras. Kasi dito sa Japan, mahalaga ang oras. Pag na-late ka ng 5 minutes, malaking issue yan sa kaisa mo. Kaya kailangan mong maaga, kain, mag-prepare ka. May ilang minuto pa naman bago sila pumasok sa trabaho. Kaya naisipan ko muna silang kausapin. Kaya kailangan dito, masipag talaga. Maggambarimas, yung bang ganado ka, magtrabaho, ganun. Para yung mga kasama mong hapon, maaliw sila at marunong din silang makisama. Kapag construction worker ka dito sa Japan,
Iba-iba yung trabaho, hindi lang yung construction ka lang. Dito kasi parang all around eh. Minsan naglilinis kami sa kanal, minsan nanguhuli ng isda. Depende anong ibibigay ng boss namin, ano yung pinapatrabaho na gagawin ngayong araw na to. So guys, advice ko lang sa inyo, kapag pupunta kayo dito, ako lang, kailangan tiyaga. Kung naboboring man kayo, labas na kayo, mag bike sa labas, tapos tingin-tingin sa view, para pangiwas rin yung sound sick. So yun lang guys, good luck kapag pupunta kayo dito. Hi. Sila mga all around dito. Kumbaga, kung kahit saan sila i-destino ng boss nila, gagawin nila. Ganoon naman tayo mga Pilipino, flexible tayo eh. Kaya kahit na anong ipagawa, kung saka i-destino, saka ilagay, gawin mo na lang, huwag ka na magreklamo. Gaya nga nila, sumusunod sila kahit anong isutos sa kanila. So yun, sana pag halimbawang magtatrabaho din kayo dito, maging inspirasyon sa inyo. Itong dalawa na to, na dalawa nating kababayan na nagtatrabaho sa ano, game ba? Game ba? Basta all around sila rito, kahit anong trabaho kaya nila. Mga heavy equipment, mga jackhammer, ganun. Tinatrabaho nila lahat. So yun mga to, kasi kailangan mo lang talaga dito sipag, determinasyon, saka dapat buwang loob mo kapag pupunta ka dito sa ibang bansa. Kasi pag bahina loob mo, huwag ka nang ma-abroad. Kailangan nyo talaga unang-una dyan, yung lakas ng loob. Saka tiwala sa Diyos. At pagkatapos namin magkwentuhan ng ilang minuto, ay agad nang inihanda ni Dave ang kanyang bag. Laman nito ang kanyang mga baon. Itong bag ko, bibit-bitin ko na lang mamaya. May pagkain na dito. May raincoat kung sakali mang uulan mamaya. Kompleto na, no? Kompleto na. Para sa mga hindi inaasahang pangyayari. At nauna nang lumabas ng pintuan si Dave, na may kumpiyansa sa sarili at may sayang dala. Pagkatapos, sinundan na ni PG ng labas. Sabay isinara na rin ang pintuan at pinadlock. So tara, let's go! Malapit lang guys na namin, mula dito, nasa 2 minutes lang. Himas ka. Imas! Di ko yo! Ito kami araw-araw, pagpapasok. Halos magkalapit lang din ang apato namin nila PG at ni Dave. Mga 5 minutong lakaran lang din. Ayan yung guys na namin. At ilan lamang si PG at si Dave sa mahigit 28,000 Pilipino na nagtatrabaho dito sa Japan na mga trainee. At syempre, isa na rin ako ron. Nangunguna ang mga Vietnamese na mahigit 100,000 at sinundan ng China mahigit 80,000. At mga pangatlo tayo. At maya-maya, nakarating na rin kami sa kanilang kaisya. So medyo maaga pa. So bali dito sila nagtatrabaho. Bali ito yung company nila na pinapasukan. Bali babiyahe pa sila ng ilang oras para makarating doon sa kanilang company. So ayan, bali ito yung mga truck na ginagamit nila. Ito si Brother Dave, pumesto na. Bali ikaw na nagmamaneho niyan? Oh, ito yung unit mo ngayon. Yung town. So ayan, bali ito yung company nila. Bali ito yung truck na ginagamit nila sa trabaho. Ayan, ito si Brother Dave. Siya yung nagmamaneho nitong truck na to. Siya yung nag-ooperate nito. So ayan, ito siya. Tapos ito yung mga kasamahan niya, mga Hapones na nagpe-prepare na rin. Bakpo doon sa likod. Yan. So, nandito na kami sa kaisya namin. Akyat mo yung kasama ko isa, nag-punch ng card namin. Tapos mamaya-maya, ayos ay mas. Mamaya pupunta kami sa working site namin, babiyahe pa kami. Siguro almost, depende kasi kung malapit lang yung site namin, mga 20 minutes o 25 minutes yung biyahe namin. So yun lang guys, bye-bye na. Bye-bye. Punta na ako sa mga kasamahan ko para punta na kami sa trabaho. Bye guys. At pagkalipas ng ilang minuto, ayan, bumiyahe na sila patungo sa kanilang trabaho o site. Kau no, majime na. Majime na. Medyo mabilis magmaneho nagdadrive kasi kailangan on time kang darating sa site.
Pag na-date ka, alam mo na. At pagkalipas ng ilang oras na biyahe, ayan, nakarating na nga sila sa lugar kung saan sila nagtatrabaho. At meeting lang ng konti, pagkatapos, bakbakan na. Ayan, kung makikita nyo, hawak ni PG ang jackhammer na pandurog sa flooring. Walang pinipiling oras. Trabaho kung trabaho. Kahit mainit, malamig, kahit winter o summer, ganyan ang trabaho nila. Nasa labas sila nagtatrabaho. Sa kasamaang palad, umulan pa nga. Kahit umulan, may pasok pa rin, oh. Insert namin. Kasama ko, babe. Kahit naulan, gera pa rin. Itong buhay dito sa Japan, yung work namin. At nang tumila ang ulan, ayan, diretso na naman sila sa paggawa. Pinapakita rito yung mga bakal na ginagawa nila. Nagpo-flooring sila rito. Makikita nyo may crane sa likuran. Ganyan trabaho dito nila sa Japan. Mabigat, pero masaya. At patuloy naman nilang kinakaya. Mapapansin nyo, likas na masaya ang isa nating kababayan na si PG. Dahil nagagawa niya pambiruin ng kasama nila mga Hapon. Nabihira lang din makipagbiruan sa mga Pilipino. Dahil likas na masayahin si PG, ayan nga, naloloko-loko niya yung Hapon na kasama niya. Sabay-sabay silang kumakain, nagmimerienda. Ayan, nakikipaglokohan pa sa kanila isang Hapon na matanda. Ganyang kabait si PG, ganyang masiyahin ng tao na yan. Samantala, Gimba namin. nandito naman si Dave sa ilalim ng tulay. Ito, ng tulay ito. Huhukayin namin para extensionan namin ito. Dito siya na destino. Para maayos. Pagkatapos ng trabaho, diretso uwi na rin. Diretso biyahe. Wala nang ibang pupuntahan kundi sa bahay. Buti na lang, sumigat pa yung araw. So ayan mga tol, bali mag-aalas 5 na ng hapon ngayon at babalik na ako sa apartment nila. Doon ko na sila abangan na dumating. Kamustahin ko sila kung kamusta yung araw nila, kung kamusta yung trabaho nila. So ayan, at tara. Doon ko na lang siguro sila habangan sa may harapan ng bahay nila. So tara, let's go. Ayan, time check is pasado alas 5 na. So bali na antay ko lang yung dalawa ngayon dahil mag-out na rin sila galing trabaho. Bali nag-umpisa nga pala yung trabaho nila mga 8 AM. Hinatid ko sila kaninang umaga ro sa kaisya nila. Bali alas 7 yun. So biyahe pa nga silang isang oras kaya mag-start yung trabaho nila banda alas 8 pa. So ngayon hinihintay ko sila ngayon dahil wala silang OT ngayon eh. At hima naman yung company nila ngayon kaya dito lang ako sa harapan ng apato nila. At maya maya lang siguro andito ni mga yun. At saka ako sila kakamustahin kung anong kung kamusta yung naging trabaho nila sa ngayon. So yun guys, andito na sila. Sorry. Oh. Kumusta trabaho? Kumusta trabaho? Mecha tukareta. Shigoto isugashii desu. So bali after nyan pagod. Tukareta. Pahinga lang konti tapos Isugashii desu. tapos pahinga lang konti ano. Pahinga konti, luto ulit. Magluluto pa kasi walang asawa. So bali pauwi na ako mga tol. So yun, napanood nyo naman yung buhay nila sa maghapon na ginagawa nila dito sa Japan. Pagkatapos nun, trabaho nila, konting pahinga, kilos uli, laba uli, magugas ng pinggan. At pagkatapos ng kumain, kinabukasan, ganun na naman ang buhay nila. Paulit-ulit lang ang same routine namin dito ng mga trainee dito sa Japan. May iba lang yan kapag Sabado o Linggo. Minsan naglilibot kami, iba naman nagpupunta sa simbahan. Si Dave yung Linggo nagpupunta sa simbahan, nagpupunta sa church. Ito namang si PG, pag Linggo minsan naglilibot kasama ng mga kabarkada niya. Minsan kasama rin namin. So yun, at yun mga tol, hanggang dito lang siguro yung video natin. God bless sa inyo lahat. Hanggang sa susunod nating video. Badyo TV, peace out.